ko, hindi na siya kukuhanin. Pwede. Pero sa ngayon, tingnan natin kung ano nga ba mga pwede pa natin na makitang bagong balik or muling gagamitin ng ating mga teams. Pasok muna tayo sa ating Game 2 drafting phase. Simulan natin onto the blue side. Pumuli, Fanny, Kalea, and the Jushin, as you've mentioned, will be banned out muna. And para naman sa red side or Onic Philippines, hindi pa rin nila gustong makita yung Timmy at yung chip naman para kay JP. And they will be the ones removing the Granger. Mas pipiliin lang i-open yung Harit din. At yung Joy. Oo, pero Joy muna ang kukuhanin dito. Kalea is not open. Focus could be an option. Harith, pwede na i-diretso kung tinanggal yung Granger para doon na sa usual na pwede mong pang counter. Hindi na ako magugulat kung kukuhanin ulit dito yung Phobius para sa ating game. So for the side of Tlph naman, Jawhead could be one. Ayan, kinuha na nga nila yung Harith Phobius. Jawhead, kung binabandi naman sa second na phase, pwede na dito para sa Tlph. Not unless ayaw mo nang ilabas ni Coach RC. Pero dahil mataas yung win rate, why not? At kung mabilis naman yung pinaka-tempo nung kanilang kalaban. Yeah. And very important yung facing no, ng Joy if ever man. And numerous teams, actually, ang rumirespeto dun sa Jawhead na yon, Chantel. And we mentioned time and time again, why not, diba? Hindi si Coach, why not, Bakit hindi? Ayun, Why not? Tagulig lang. Bakit naman hindi? Ayan. Pero para sa Tlph, yesterday, we've seen the performance of the Gatot Kacha din ni JP onto the last game. And a very historical moment yan kasi nga umabot na nga tayo na puro game 5s. But right now, will this be the set na sabihin na natin pwede makapagpa-all-one ng ating score at yung kaninang hinahanap natin na instant burst, farsa naman para kay Sanji. Oh, tsaka na dito, for the concept ng gatot sa side ng Tlph, gusto nilang sabayan din yung Dark Wave nung Phobius kasi meron siyang unbreakable para regardless, siya naman yung magbibigay nung crowd control, yung millisecond of crowd control kasi crucial na agad yan. Yep. So Hayabusa naman for Onic, probably redemption din para dito kay King Kong kasi during match 1 ng ating playoffs, medyo bumaba yung win rate niya sa Hayabusa eh. Kanina, no, nakita natin sa ating player hero stats. And speaking of which, guys, with a total of 7 games played, Wow. 100% win rate for Carl Dizzy's Joy. Oh, winningest. Tsaka Winningest, yeah. mataas talaga yung win rate. Pagka may mataas pa sa 100, hindi ko na siya joke sa side. Badang ay binat na rin dito So, for Onic. most likely, they want to limit din yung pwede maging hero ni Sanford. Although the glue is still available here. And yung Therese lang nga na pinabanggit mo, diba? But still, you have to mad respect para dun sa Selena ni Super Friends dito. Pero I think Midnight has other insights dito sa kung ano nga bang direction din yung pwedeng tahakin dito for Onic Philippines. Midnight, are you there? Nandito po ako, and ang masasabi ko lang ay open pa ang Louie para Ay, kay oo nga. Super Friends. May mga ano pa nga, may mga unorthodox pickups pa na pwedeng lumabas dito kay Monster Mage. Nandyan din yung Eve. Although medyo counterintuitive kasi may Joy sa side ng Tlph. But also the likes of the Parameses and the Vexana ay definitely open pa for Onic Philippines. Ang wala lang sa kanila dito is yung flex factor ng XP and Roam dahil na nakapick up na yung Phobius para dito kay Kirk. Pero sa lalim kasi ng hero pool ng Onic ay ang dami nilang option na pwedeng ibigay dito sa duo mid ng Onic. Yeah, and that's the strength talaga nila, di ba? Especially Super Friends. Pero sa kanyang katapat naman, we've mentioned yung flexibility. Somewhat for me, naniniwala pa rin ako. Itong Gatot Kacha is onto the roam. But might be something na pwede rin namang ilipat if ever man. Pero possible heroes for Sanford ay nililimit at sila mismo yung nagtanggal ng Jawhead. Oh, I think yung gatot dito fix na nila on JP's hands. So Louie dito is still open. Novaria is also open para dito sa Onic. Although mahirap nga lang mag-Novaria with this Joy hero. And even nga din dito yung gatot ay pwede ting hanapin anytime pag na-scout na nung Joy. So kailangan mo din ng artillery mage. Ang ganda pala ng fire sa pick dito ng Tlph. Kasi diba nagbabalier yung yung Onic. Iniisip ko nga yun eh. Actually, pwede yung Valier pa rin. Kasi nung day 1, kinwestiyon namin na, Prince, di ka ba mahihirapan sa Lina ka?
Sabi niya, walang kontra-kontra. Walang kontra-kontra ng mga heroes dito. Per Super Prince Midnight, ano nga ba ang magiging staple under the duo mid? I think either artillery mage din or setup slash support mage. Again, yung mga tulad ni Louie, pwede ka ring mag-Faramis para at least may pang-repel ka nung mga burst damage mula rito sa TLPH. Pero kung gusto mo ng classic, pwede nga Valentina sa totoo lang. Oh, sakto. Diba? On the dot na nga lang din. Oh. Pero ito yung hindi ko narinig Yung show na nga lang din na possibility ngayong game number 2 draft natin makikita na mapipili habang sa TLPH naman still sticking to the Moscow pick and Hylos. Sabi natin kanina, di ba, nasa 39? Nasa 39 lang yung heroes used for TLPH. So, ano talaga sila, yung kung ano yung na-practice nila, yun talaga yung pinaka-ginagamit nila. So, yun yung nakita natin ng Game 1. Ang pinaka-naging problema lang naman kasi ng Game 1 is the execution early game. Kasi na-corner sila ng side ng Onic. So, ngayon, Louie na binanggit ni Mr. Midnight. Grabe, no? On point. And ito yung nakakatakot. You have the diversion. May specific sipa ka pa na manggagaling kay Brusco. And all in all, kung chase lang naman, may Hayabusa pa. Ang question dito, kung magpo-purify ba yung Moskov? Kasi parang ang ano mo dito, sayang kung naka-purify yung Moskov. Parang maganda na yung usual na spells. Kaso meron kasing Cho. So yun yung aabangan natin mamaya. But all in all again, pretty fair yung ating dalawang hero compositions for the Kings. Late game potential, kaya mataas yun sa TLPH because of the Moskov pick. Para naman dito sa Onic, it's more on pang snowball effect ulit. Oheb uses the flicker, naka-purify dito si Sanji. So parang late pa natin makikita yung mga setup from Brusco. It's all about the coordination and execution nga muli para dito sa game number 2. Will Onic gain another point o makakabawi na ba ang TLPH? Casters, paso. It's either road to 1-1 o match point na agad para sa Onic Philippines. TLPH ngayon, Carl Tizzy versus King Kong Part 2. Dalawa sa pinaka-micro-intensive junglers na napanood natin sa ating liga. We've seen a glimpse of what they can do nung game number 1, and I must say, for this game number 2, again, uulitin ko, yung first turtle pa lang, matinding bakbakan na agad. Yeah, kapag tignan mo yung lineup dito ng TLPH, yung draft nila ay naging matchup heavy. They have a lot of heroes that are capable of dealing with the matchup sa laban sa kabila on the side of Onic Philippines. Kaso, yung tempo nila medyo mababa. Like requirements sa kanila sa early game na at least makuha yung first turtle or at least yung second turtle para mapigilan yung snowball dito ng Onic. Kasi kapag tinignan mo, yung Moskov scaling hero yan, especially up against the Haret. Yung Choi, medyo mahihirapan dito dahil may Phobius, yung mga dash niya, ma-allow lang na ma-enable dito si Turk. And for the Hayabusa, ang dami niyang potential targets, lalo na yung mid lane Farsa na naka-purify lang. Ang medyo worry ko nga lamang dito para kay King Kong ay yung double revitalize na meron dito ang TLPH. Parang if you are Hayabusa at makakita ka ng mga targets na dikit-dikit o nagdikit-dikit dahil sa yung Ugi Shadow Kill, tas may revitalize pa, parang auto-exit ang mangyayari doon. Pero Purify is burned dito para kay Sanji. Crucial battle spell for the upcoming first turtle fight na 15 seconds na lang nating aantayin. Lalo na kapag nag-up na rin yung ultimate ni Brusco and even si King Kong, kaya niyang gamitin yung shadow niya para abutin talaga yung backlines from Team Liquid Philippines. At hinihintay na nga lang natin kung sino nga ba yung mauunang pumwesto. The Farsa ultimate will be a crucial tool para dito sa Team Liquid Philippines. So hinihintay nating mag-level 4 dito si Sanji if you are the cavalry. Meanwhile for Onic Philippines, mukhang hahawakan ni Brusco ang pagong na ito. Both roamers are still level 3. Wala pang access doon sa Wave the Dragon, pati na rin sa AOJ. At mukhang aantayin muna at sisimulan na ng Onic Philippines ang pagong na ito. Sumusubok ang Onic Philippines na pumosisyon na. Nandiyan yung Dark Wave mula kay Kirk at tumalon na. Nandiyan naman yung counter engage na mabubumula kay TLPH, pero yung SOD ay hindi tumama. And it's Carl TZ na makakakuha ng turtle. And hindi lang turtle dahil si Super Friends ay tutumba na rin sa kamay ng TLPH. Hindi pa tapos si Sanji, hindi mabot yung AOG at yung Feathered Airstrike at mabubuhay pa si Kirk.
What an entry mula doon kay Carl. Yan, ganda nung angulo and nung timing na napili niya. King Kong has exhausted the shadow kill. Pero tulad ng sinabi ni Womi kanina, problema yung double revitalize na hawak dito ni Sanford at pati na rin ni JP. So far, hindi pa ganun kalaki yung threat ng damage. Nandun yung attempt mula dito sa Onic Philippines pero may temporary solution ng TLPH. Actually, hindi nga temporary yun eh. Semi-permanent solution against the Hayabusa. Nagamit yung Purify doon ni Sanji. At matuton pa nga si Bruce kung counter-engages there. King Kong! Piso yung buhay. Pero si King Kong sa likuran, siya na yung tatapos ng misyon para kitilin si Sanji. And buhay pa rin si Brusco. And hindi ka talaga makakahanap ng counterplay mula doon sa Ugi Shadow Kill kung wala ka talagang katabi at all the minions were already past Sanji o paparating pa lang at hindi naging sapat ang kanyang wings by wings para makatakas sa attempt na iyon. Mukhang ang gold day naman ang punterya ng mga roamers natin. Binabantayan nila yung river, ayaw nilang may gumalaw sa 1v1 ni Kelra at Oheb. Bawal galawin. Kaso si Carl TZ sumilip. Nakuha ata yung crab. That's gonna allow the Joy to have more gold in the mid game. Pero yung mid lane sobrang importante na to. Nakakailang dalaw na si King Kong dito sa mid. Medyo masakit yung duality na yon na manggagaling kay Super Friends. Naramdaman ni JP pero AOG Sanji, ay Sanji, kinasa. Sanji! Tinamaan dito si Kirk at siya yung naging Aray ko po! at hindi na siya pinatakas pa pero si Sanji pala ang kapalit ng buhay niya. It's 1-1 mid lane 2 XP at kung titingnan mo yung kalamangan ng Onic, lamang pa rin sila on around 200. Ang hirap mabuhay if you are Sanji. Constantly, hinahanap siya ni King Kong. At dahil nga sa kalamangan ng Onic Philippines, maliit man, ay mukhang mauuna sila sa ating pangalawang bagong. TLPH ang nakakuha ng pinakauna. Tignan na natin kung ano nga ba ang gagawin ng Onic Philippines dito to potentially even it out. Pero mukhang mauuna pa pala sa pwesto ang TLPH. Ang ganda ng possible entry nila dito. Naghahanda ang 5 miyembro ng Onic Philippines. Dalawa lang ang nakikita ng mga members nila. Kaso nga lang naging tatlo na pumasok si ScarTZ with those dashes, electrifying beats, and retribution. Bawi yan ni King Kong mula doon sa unang pagong. Kaso si Brusco magiging kapalit. And it's JP falling down as well. 1-1 but the turtle goes to the hands of Onic Philippines at hindi pa tapos dahil si Kirk sumusubok pa na kumuha ng another kill. Dark Wave in. Andiyan yung Infernal Pursuit. Kaso nga lang hindi niya kayang damagean si Carl TZ. Pero may tore pa rin naman makukuha sa baba ang TLPH. 5 minutes in midnight. Itong lamang ng Onic Philippines, medyo non-existent pa to eh. Oo, kumbaga sa POV ng TLPH, hindi nagmamatter yung 400 gold sa inyo na yan kasi yung mapa ay bukas na bukas para kay Oheb. Nakakapag-farm ng libre yung Moscow. Although maaga pa naman, it's too early to say na nabibigilan ng TLPH nito yung timings and the power spike ng Onic Philippines. But truth of the matter is, nakakahanap ng trades lagi ang TLPH. So I would say, pareha sila nakangiti ngayon. Onic getting the objectives that they want, but also TLPH having more gold than Oheb. Yung mayaman si Oheb. O teka lang hinarapan na ni JP at ni Sanford yung mga members ng Onic Philippines by AOG para naikasa. At hindi na matatama yun dahil namatay na. And si Brusco ay low on HP na rin, isusunod na siya. Pero may mga duality, diversion, and rotation mula kay Super Prince. Kaso not enough yung damage ng Onic Philippines. And it's 2-2 na naging trade. Equal na naman. Naghahanap pa sila ng play. Carl TZ does find King Kong. Diversion hindi gagamitin. Kakabit yung quad shadow. Babalik kay Carl TZ. Pero yung dashes and yung deals mula dito kay Sanford ay magiging sapat para iligtas ang buhay ni Carl. At may purple pa naman. 30 segundos para sa pangatlo at huling pagong. Grabing may kruhan mula sa ating mga junglers. For sure, nagkautakan sila doon. Sabi, hindi kagad si Shadow, kagad yung Hayabusa. Pero ang ginawa ni Carl TZ, tumikit siya sa green para may double dash siya na fake niya yung unang Shadow mula kay King Kong. Kaya nakatakas siya doon. Technically, kaya yun eh. Nai-envision ni King Kong, kaya niya patayin to pag dinala niya yung unang Shadow. Pero isang malupit na pwesto lang kay Carl TZ. Nawala yung outplay. Nagkaroon ng chess match and nanalo si Chessman. At yun na ata yung pinakamatagal na pinakamabilis na chess match na nakita ko ngayon sa Land of Dawn. Last turtle, sisimulan na ng TLPH. Nandyan si Kelra para magbigay ng konting front. Pero Brusco with a concealed play does find one. Siniba na nga rin Summon Force na gamit ng AOG. Babagsak Dito na! na yung counter-engage ng Cavalry. And si King Kong ay pumasok na rin, getting the killing spree. Tumutuloy ang Onyx Super Fam. At si Sanji yung naging next target. Down 3 para sa kupunan ng TLPH. At libreng-libre na gagawin ng Super Fam. Ang lahat ng yon may diversion pa sa top lane para pigilan yung ginagawang pressure ni Oheb doon sa bottom lane. At mukhang nabuhay naman ang gold laner ng TLPH. Pero katulad na lang ng sinasabi kanina ni Midnight, parehas nahahanap yung mga gusto nila. Hindi pa rin umaabot ng 2,000 ang gold lead ng Onic Philippines. Pero Brusco forces out
the retribution mula dito kay Carl TZ. Kaya naman mukhang magiging libre ang pagong na ito para sa Onic Philippines. Alam nila na wala ng retribution ng jungler ng TLPH, Ah? but meanwhile, Carl TZ is still going for the back lanes. King Kong ang makakakuha ng turtle, pero si Carl TZ, ang tingin niya ay na kay Super Prince. Hindi tatama yung SOD na magmumula Kelra! kay Kelra, pero enough na yata yung damage na. It's turn, JP, the turn! Sanford, Carl TZ, and Sanji. Apat na miyabot, makaka-AOG pa itong si JP papalayo. Pero si King Kong with those shadows, susubukan niyang abutin, kaso nga lang di niya nakaya pa at hindi kumonekta yung anino niya. Grabe, yung mga counter plays na nanggagaling mula dito sa magkabilang kupunan. Kamuntikan pa yung Onic doon. Kung tumama yung SOD, would have been very different here for Team Liquid Philippines. But still, Onic, sila pa rin yung nakakuha ng pagong and sila pa rin yung nagtutuloy-tuloy yung momentum. Lumalaki na yung farm dito ni King Kong. Nagiging threat na yung kanyang shadow kill kasi kapag naiwan ka mag-isa, especially the cores, on the side of TLPH, kayang-kaya ka patumbahin. Tapos dagdag pa natin dyan, kumukunat na rin dito si Kirk. O, napakahirap na talagang labanan, no? Yung makunat na Phoveus at this point. I gotta say, no, yung ginagawa dito ni Kirk na pambubrus ko ay hindi rin gaano ka-safe para sa kanya. Pero JP does find one. Makakatakas naman yung Louie doon sa may bandang likod. Pero si Kirk ay naiwan sa harapan ni Sanji. And here comes the revitalized Sanford coming in. Kenra malayo yung Saman Force, pero buhay pa yung Ibon! Nandito na ang tropa ng Super Fam, pero si Kirk pa rin ang nabigyan doon sa palitan. Team Liquid Philippines, mukhang preparado sila dito. Ito na, nakangiti na naman yung Team Liquid Philippines. Medyo minalas sa timing yung diversion. Lumabas sila ni Brusco at pati na rin ni Super Prince. So naiwan yung ibang members ng Onic Philippines sa may middle lane. And now, because of the opening in the mid, hawak ng TLPH yung dalawang lane, mid and bot. And this means more farm para kay Oheb before the Lord spawns. And masaya sila dito kasi makukuha nila yung mga kailangan nilang farm. At dito mo makikita kung gaano nga ba ka-high level yung MLBB na pinapanood natin. Tila ba'y nakakalabang ang Onic Philippines sa mga fights na napapanood. Pero hindi lamang lumalaki yung gold lead ng Onic to a 2K gold lead or a 3K gold lead. Laging under 1,000. And when we look at an under 1,000 gold lead, ang madalas na nakikita natin dito ay kahit sino ay pwede pa rin manalo sa mga team fights. Pero Sanford, nakita nila Kirk, Brusco na, pero mukhang hindi tatama yung Dark Wave. Kaya Lord ata magiging call ng Onic Philippines. This is going to be the first Lord of the game. At kalahati na nga ang buhay nito, King Kong. The retribution is available. Aabot pa si Carl TZ, pero si King Kong pa rin ang makakakuha ng Lord na yun. Now SOD connects. Nandyan na ang Baby King Duo, pero may kick mula dito kay Brusco, kaso sa'yo tumumpa sa mga kamay ng cavalry now. The cavalry is rolling down, kaso nga lang isa lang ang makukuha nila kapalit ng Lord. Sobrang bibilis mag-decide ng mga player natin. Nagsimula rin sa TV sa may mid. They tried attempting onto the Hylos' life. And after umalis ng Hylos, quick burst mula rito kay King Kong. Even using the shadow kill para mapatay kagad yung Lord. Kamuntigan pa nga umabot si Carl TZ. And after that, quick disengage mula sa Onic. Kasi alam nila, hahabulin sila ng gatot kacha. And look at this, makakadepensa din naman nata ang TLPH, pero papasok dito si Kirk. Matatamaan siya ng slow na nagmumula kay Sanford, pero mukhang naipit na ang Kirkitek. Nandun sa likod si Oheb, papasukin ni Saman Force dito ni Kenra Si Frumiga! Kelra! Sumayaw! Target niya itong si Oweb, kaso nakatakas pa si Carl TZ, magiging casualty. Isama mo na si Kirk, pero 3-2-1 yung exchange, may diversion pa, papalapit, kaso yung Lord lang palang gusto nilang samahan, hindi nila makahabol pa ang cavalry, pero si King Kong, hindi niya na naabutan pa itong si Sana G, kaya yung middle lane na lang ang target ng Onic Fam. Tumutuloy pa rin, pero may holy blessing, matutulak sila, and here comes round number 2. At mukhang dedepensa pa nga dito ang TLPH. Feathered airstrike gagamitin, pero nandun yung si Steve yun! Nandyan din yung And tabon na ba? Nandyan din ang Super Fam! And it's time to get, kaso nawalan sila ng minions. Buhay ang Team Liquid. AOG in at inabutan pa. Ito si Super Prince. Diretso sa paghabol. May mga aninong ginamit para makatakas ng tuluyan. And buhay pa rin. Buhay pa rin ang Cavalry. As much as nahihirapan dito yung buhay ni Sanji, that feathered airstrike saved in the game. And Oheb cleaning up the last minion. Onic Philippines, a massive push. Pero Team Liquid Philippines have repelled it. Makikita natin dito sa replay yung sequence of events. Napatay din kasi ni King Kong yung Joy sa top lane. Solo kill
from the Hayabusa and nalinis nga ni Hoeb yung huling cannon. Pero namatay din naman si Sanji. Nakakuha naman sila ng punish kill onto Super Friends. And looking at the map right now, no, TLPH, nabutasan sila ng mid lane. This is very crucial when we look at the next upcoming Lord. Considering na ito yung lane na malapit, kahit papano, ito yung maganda eh. Hindi long lane yung nabasagan ng inhibitor turret. At least madali lamang i-manage if you are TLPH. But if you are Onic Philippines, malas din, na gitna lang yung natanggal. Hindi pa pwede gawin yung pinagbabawal na diversion play na hindi kita doon sa mapa. Yung palabas, yung nandun sa may bandang gilid o bandang taas, kasi din. Ang plano ng Onic Philippines ay medyo pabagalin ang takbo ng laro. Yeah, yung diversion play na gagamitin nila dito is yung international split push na pwede nilang padala yung shadow nung Hayabusa. Oh, sabi niya dito, ako na lang. Dito na lang sa gilid. Medyo malapit-lapit naman sabi ni King Kong. Hindi kailangan na gamitin yung diversion. Pero chinek lang nila yung bush doon sa gilid kasi baka may nagtatagong ibang members ng TLPH. Ang ganda eh, nung pwesto mismo, nung TP, kitang-kita yung bush doon sa gilid sa kanan. And ngayon, dahil alam nila walang tao doon, pwesto si Kelra at si Brusco just to initiate a slow push on the opposite lane. And mid lane na lang yung kailangan kontrolin ng magkabilang koponan, pero TLPH ang nauna doon. And this is already your second Lord of the game. Maganda ang pwesto ng TLPH with Sanford on that pixel brush. Conceal play mula dito kay Brusco. Mukhang may ginagawa sila at gagapangin ata nila ang may bandang ibaba. Wala silang makikita doon, kaya babalik muna ang Onic Philippines sa kanilang mga pwesto. Great wave management mula sa Team Liquid Philippines. At mukhang buff muna ang aatupagin ng dalawang junglers habang nagbibigayan ng mga XP laners ng ating vision doon sa Lord. Iniwan nila yung bottom lane. I'm not sure if slow push up for Onic. I'm pretty sure no na yung waves ay pantay. So kailangan nilang balikan yung baba. So pinadala nila ulit si Kelra doon after recalling kasi hindi nila sure kung makakatawid sila ng payapa doon sa may river. So ngayon diversion play, Where pabalik. is this? Papunta sa Lord, half HP, Oheb, hindi matatamaan ng knock-up. Carl TZ, Rhythm of Joy! And retry para kay King Kong. Kanila yung Lord, kaso nga lang ang members ng TLPH ay naghahapon. May AOD na binitama si JP and si Sanford. At susubukan nilang habulin ang Onic fam. Kaso nga lang di nila maabutan. Kaya naman Onic, kanila yung Lord, sila ang may advantage. And this is the second Lord secured for Onic Philippines at mid lane na naman ito magmamarcha. Available naman ang diversion in a few seconds kung gusto nilang biglain ang TLPH. Pero King Kong looking for an angle. Carl TZ nandun sa harap at mukhang papasok na ang Super Fam! Ang Super Fam, kaso nga lang napigilan din yung sayaw ni Kelra. Personal ng Lord at si Sanford pa itutumba. Si JP na iwan na doon sa likuran. Kaso napatay din si Kurt pero si King Kong may ibang target. Hinahanap niya si Sanji. Hinahanap niya si Oheb. Kaso nabuhay. Pinagsalu-saluan ng mga Hidden Waves and Carl TZ with a vengeance. Gusto niya si Kelra kaso nga lang mamamatay pa rin naman. Kaso hindi na sila makakago pa and King Kong is there for those shadows. Kaso yung sakit nung dispersion rotation, the duality is enough para pauwiin ang Filipino sniper. And that's the Baby Cakes duo in action right now. Pumasok si Carl TZ with full confidence na papasok at kakapit yung SOD ni Oheb in that mid lane. Ito talaga yung mga moments na kapag ikaw ay galing sa ibang region, mapapatanong ka, ano bang meron dito sa mga to? Ba't ang lala ng mga pindutan? After ng makruhan naman yung sunod na labanan. Yung Lord na nasa middle lane, hinawakan ng TLPH, tinangke ni JP yung mga damage output dito ni Kelra. And alam nila wala na yung Zaman Force. Yes, kamuntikan si Sanji doon. Pero the next fight, the next skirmish, alam ng TLPH, pwede nilang balikan na. Yung Harit kasi na-expend na lahat ng important skills mula sa Onic Philippines. And grabe na rin yung naging galawan doon ni Sanji, no? Parang sanay na siya. Nasa kanya talaga yung Ugi Shadow Kill. Wings by wings towards the minion waves. Nilikuan lang saglit. The moment na lumipat yung Ugi Shadow Kill sa isang minion ay bigla siya nag-U-turn palayo. And this is Onic Philippines still looking for Sanji again and again. Isang minuto pa naman bago lumabas ang ating pangatlong Lord. At mukhang minamanage lamang ng Cavalry ang kanilang mga waves in the mid lane. Kailangan pa rin nila mag-ingat. However, Super Friends, the diversion is available. So sumusubok pa rin ang Team Liquid Philippines sa kahit papanong humawak ng mga bosses. Inaabangan nila kung saan lalabas yung diversion ni Super Friends. Ayan na, iniwan na yung cannon. Checklist number 1 done for Onic Philippines unless may makialam dyan
from the side of TLPH. Pero yung Lord Pit tsaka yung middle lane naman yung next. Kokontrolin niya ng Super Family pero naka-ready naman ang TLPH para sigutin yung baba. Lahat pinapadala nila kasi baka mamaya may matipihan. At napakahirap din kasi kung isa lang yung ipapadala, as you said, pag natipian ng dalawa o kahit tatlo lang, that could be the kill. Summon Force, papasok na agad at mukhang si Oheb ay kukonekta. Sumubiki ata may kick na gagamitin doon si Brusco at labo-labo na yung mga nangyayari sa Sandy. Tutumpahin Oheb as well. Make it 2-man down for the cavalry. Make it 3 and make it 4 dahil isusunod-sunod and a wipe out para sa Onic Philippines. At mukhang itutuloy na nga nila ito. Match point na ata ito. Diretso lang din sa base. Amin pa rin ang panalo. And Sonic Fam getting game number 2. Kahapon ay nakakita tayo ng ganitong score din. Pero for Onic Philippines, mukhang tuloy-tuloy lang ang kanilang pag-arangkada. Isang panalo na lang at MSC na. Oh my God, nangyari to kahapon sa TLPH. Ang malaking tanong, kaya pa nilang ulitin yung reverse sweep against Onic? Magiging mahirap yan. Pero sa ngayon ay titignan muna natin kung ano nga ba yung mga insights na pwede nating mapulot kasama ang ating mga panelists. Match point para sa Onic Philippines. Pero Chantel, parang paano mo ngayon i-analyze yung ganong siksik-liglig na game ng Onic? Sa totoo lang, ang hirap niya i-analyze game kasi all throughout the game, parang grabe yung naging tug of war for both teams. But at the same time dito, there was a point na akala natin TLPH yung lalamang, Onic ganun din. Tapos akala natin may comeback na, tapos napigilan yung comeback. Pero itong pumigil sa comeback ang ating MVP, the real Sigma King Kong. Our Game 2 MVP with Hayabusa play na all throughout the round. Nakita naman natin, hindi namatay, Chantel. Oo nga, hindi na pigilan din. Probably because of the rotation na din or innate na playstyle ng side ng Onic Philippines. Again, sinabi natin na isa siya sa mga players na alam niya yung beauty of being part of the team fight, but at the same time, the beauty of not being part of a team fight. Kung ano contribute niya with or without him as a part of the clash. Kumbaga, honor of cam, nandun yung something na ginagawa niya pa rin. Sticking to his responsibility. Hindi lang naman niya responsibilidad pumatay, but also secure numerous objectives. Especially out-retrying Carl TZ, di ba? The young goat. Pero looking deeper dito sa ating MVP highlights na kung saan ng early, sumasabay naman yung TLPH, Chantel di ba? Oh, ano dito yung TLPH actually. Ito yung sinabi natin na, di ba hindi sila nagpalit ng heroes like yung Moskov and even Hylos. Kasi yun yung gusto nila i-pull off. Na pagka SOD, diretso dadating dun si Oheb, tapos bibilis yung kanilang moment, tsaka mag-free. Although, early parts of the game, there were SODs na hindi tumatama, kaya hindi nakakasama din dito si Oheb sa may team fight. But for Onic Philippines kasi, nagdikit-dikit sila. Nagsama-sama talaga sila kasi alam nila na yung isang player ng TLPH hindi mo nasasama sa team fight. Tsaka hindi nakakaabot. Maganda na nabanggit mo ngayon, yung Spear of Destruction ay something na naka-distract doon sa play na gusto nga gawin ng TLPH. And looking forward naman dito on the mid part of the round, na kung nakasama na si Oheb, umabot na siya. Nabago yung resulta. Tsaka na dito for Oheb naman, although hindi siya nakakasama sa early team fights, because of it, nakakapag-split push naman siya. And for TLPH dito, ang dami mga moments na talaga makapigil hininga yung kanilang naging depensa. There was a shutdown. Pero sa latter portion kasi ng game, doon na makikita yung pinakakakunatan din ng mga players ng Onic. 15 minutes na ating laban. Pinilit pa nga ni JP na mapatay si Kirk. Tapos ito si Super Friends nagkaroon pa ng poke. Ayan di ba na-target doon? Pero dumating kasi at nagkasama at na-reunite ang Baby Cakes duo. So last team fight natin around the 17 minutes, doon na dumire-diretso din, nagkahiwa-hiwalay. Maganda yung mga naging vacuum plays from Super Friends plus the burst na rin. Tapos magkasama pa dito yung KK connection. Kaya naging better for Onic Philippines yung sitwasyon and position also pagdating sa team fight. In terms of talents naman and emblems for both teams, basically the same. Kung ano yung pinakakailangan against the other team, ayun yung ginamit nila. But in terms of, sabihin na natin, positioning pagdating sa team fight, gusto mo din kasi sa TLPH na magkakadikit
or parang ang pinakahura mo kasi is the AOG plus yung Glorious Pathway. Pero every time na nagagamit kasi siya dito ng TLPH, it's go signal naman para dito kay Super Friends na, okay, may mga dadating, pwede ko nang gamitin ulit, ano lang ako dito, mag-vacuum lang ako na mag-vacuum. Kung sino pwedeng sino mahihigop, yun naman yung i-finish off ng mga players or ng mga kakampi niya. And kumbaga yung cherry on top kasi somehow na-miss yung ilan sa important part talaga, di ba? Katulad nga sabi natin, maganda yung layer. May AOG ka na nga, may Glorious Pathway ka pa, but where's the extra, yan, kasi yung sibat yun eh. Oo, tama. Pagbalo ng konti si Oheb, kaso hindi tumama. So, napipilitan niya yung TLP siya, medyo matras kasi reset tayo, reset. Hindi tumama, kapos tayo sa damage. Meanwhile, yung damage, sobra-sobra sa Onic. Oo, ano na naman sila, nagdikit-dikit na naman. Alam mo yung, antayin lang muna nila mag-level up dito si King Kong, tas mamaya kasama na ulit siya sa team fight. Tapos ganun na yung ginagawa. Consistent pa rin si Kirk. We really have to commend the Brusco also. Grabe yung zone na ginawa niya. Yeah. And speaking of, yung naging carry natin for the game, as ng damage, Super Friends at 80k. Kaya Kirk naman, same with the game number 1 sa ating sandbag. Wingman also, so lahat ng mga pwede niyang buwagin ay binuwag niya during that game. Walls were breaking and then Stampede was somehow nag-backfire sa TLPH. But our BPI reach, guys, still, it's going to be King Kong with a gold per minute of 842. Sabi nga natin, yumaman na naman ng gusto dito ang Onic. And with the items, of course, comes with the gold as well. Oh, tsaka yung conversion, nung day 1 pa natin dinidiscuss or nababanggit yung gold conversion kasi there are instances wherein grabe yung farm, grabe yung nakukuha mo na gold, pero hindi siya nako-convert. I think yun yung naging struggle ng side ng TLPH. Some parts of the game, although nandun naman si Tlph to compensate, it just so happened na nagkakasabay-sabay lagi yung side ng Onic para sa game number 2. And there are strength in numbers talaga. At yung sabay-sabay na yun, sabay-sabay din na dilema para sa TLPH. And all throughout the round, nakita rin natin kung paano nga nila minaniobra na. Nung dun sa last specific instance, sabi ko nga yung Stampede nag-backfire kasi triple man knock-up yata yung nakita ko kay Brusco. Tsaka na dito for Onic Philippines, nakikita na natin din yung pinaka-beauty on how they dance during a team fight kasi nasanay tayo, di ba, normally ng mga dance